Okay lang na yung water ang kunin nila, wag lang yung bag sa harapan niya. At yung bag na yung kukunin, Magkakaroon na naman dito. Pag yung bag ang kinuha, hindi lang yung price na 10,000 may iuwi nila. Makakapag-uwi din sila na tumatayo kila 100,000 pesos. Cash. Grabe ka ata, ginulat ko yung bag. Taga-inip ata. Chismosa mo lang. Nakilit ang tip, liwa na. Di ba? Ang style. Ano yung baga? Pinagtawa na, nagbangsit ka mo na. Attitude. Ito yung kilay. Sige na rin, bending mo ma. Bending. 1, 2, 3, go, bending. Naka na, nakabending ang hindi na di-embrace. Totoo ba yung longganisa? Totoo. Sweet and sour. Naku, binigyan mo pa ng trabaho yung mga tauhan ni Ma'am Lynn. Dugo-dugo na dito, ha? Okay, thank you so much. Entry number 8 now. Entry number 9. Kung takot sila sa'yo daw sa kanya. Ay, grabe! Itan lang. Galing. Uy, grabe! Wow, entry number 9. Wow, talaga nag-effort dito si number 9. Uy, nagwaga, napaka-effort ng mga costumes nila, ha? Ako siya. Taong lobo. Grabe! Mapabata, mapatin, mapa-adults, talagang napaka-effort. And syempre, speaking of napakaganda, yung costume ni number 8, Special announcement, kailangan na daw pong lumabas ni Ma'am Gilmar Batnag sa labas dahil yung bumper ng kanyang sasakyan ay basag. Ayan, parawagan po kay Sir or Ma'am Gilmar Batnag. Emergency, kailangan nyo daw pong lumabas ngayon na. Opo, yung sasakyan nyo po ay kailangan po natin iayos dahil may lalabas. Sasakyan ba ito or emergency? Emergency daw kailangan daw ng lumabas. Rumarkan! Sige naman ni Kapitan, Ma'am Gilmar Batnag. Ni Kapitan Agruhura Gerwar, di ka nalong ganisa. Actually, lahat sila talaga. Walang mga patapos. At ang effort din ng mga viewers natin. Kasi nandito na sila. Kasi mamaya, pwede sa number last na contest na nandito na tayo lahat. Atras tayo mga anak. Doon pa atras lang po. Atras lang po. Thank you so much. Ako si Mami Lordsan. Huwag kang matakot. Minsan ganyan ka rin. Nagbabalat lobo ka. Pag madaling araw. Galing. Paano ginawa yan? Ayubo ko lang. Ay, ang galing. Pati yung mata may ilaw. At take note, silaw ti mata na, Madam Tonya, agap apoy nga uging. Ay, may tunog. Agrurog sa amin. Ay, diba? Kasi may tunog. Ano? Babae ba ito lalaki? Lalaki. Asan yung tunog? Nagsasalita mo. Sa tiyan ko. Sa tiyan daw. Sige, taubay. Taubay. Iwasan lang po natin magtulakan para hindi po magkaroon ng disgrasya. Nagsalita siya sa tiyan ko. Sa tiyan ko. Okay na? Okay, next. May dala pa siya sa giling upuhan, ha? Wow, may upuan. Ay! At ito yung kanyang upuan ay Bluetooth speaker. Okay, entry number. Nakalimutan ko yung number ko, kuya. Entry number 10. Sino ato? Nako, may chocolate. Ala, Tonya? Tonya? Ay, wala ko si Doktor niya. Kaya, sino ato? Ilan tibilay. Dahil sa diyan,
utang tayo mga sa dapila utang ang pinatay na, ikaruba na. Grabe. Uy, ilang bata. Nakaka-amaze talaga kasi lahat talaga sila napaka-effort. Hindi ko kami malulong chocolate. Hindi siya si Chocolate. Oh. Ay. Nakrugin kay Manay. Hindi ka na nga ba agad minus na ano ta? Ang dalos naman. Yan pwede tata. Sige ka. Perfect. Perfect. Ibo sa iba si nga Johnson Baby Powder. Effort. Ano yung lumabas? Nag-biology. Take note, nag-biology pulbo nga ginamit na. Thank you so much. Ano reaction nung nasa harap? Ay, kasali. Ay, ito yan. Ano tol? Ano tawag doon? Kinulam niya. Ay, makukulam. Ay! Hey, apa yan? Nagtaray. Ay! Ala! Parehas. Tubig! Ano tubig? Ala! Berbang! Hindi yan verbal. Anong verbal? Labo, wala. Awanan. Akala ko kinuha niya sa audience kasama pala niya. Kinulam niya. And take note, hindi nabasa. Ay! Nay! Nakatagking! Ay, apo no na. Ay, awanin. Ay, Himala. Lapiyag. Thank you so much for the cooperation, Mr. Reynaldo Saturnino. Apo, sinama mo nga dyan. Wait, Nagpitas ka babae, ano na gano'n? Reynaldo Saturnino. Ni Reynaldo gaya ka dyan. Tumaw-tawag ni Ma'am Lilith. Kasi mga giti carpet ayot tayo sa buwan ng tungkulan na ano yung magana. Dahil carpet na rugitin ka sa botol. Okay. Ay! Berbang. Ang verbal, hindi yan verbal. Ay, tingnan mo, pati plastikan. Marami na bubble gum. Thank you so much. Eto naman. Wala kaming dalawang extra gamit, ha? At pugsi ba? Okay, next, entry number 11. Ay! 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 Ako! Number 11. Entry number 11. Ay, hindi ba ikaw? Hindi siya. Street dancer ako. Sana din watch me work. Watch me neneng lang. Watch me work. Watch me neneng. Watch me neneng. Para sa 10,000. May dalang kabaong na. Ay, dapat ang dila. Ay! Ay, mahala ka. Yan ang dila. Plastic yan. Mananalo. Oy, kahit si Mami Rose.
Lumiyak. Ayan na, pinpinukin na dyan. Pagkat Ay, yung pagkakailangan. Okay, entry number 12. Ay, tanong pa ilang arog. Okay. Kumpor ka pala dito. Wala na yung karot ka. Malpas ka. Wala na eh, kumar ka pala dito. Super exposure mo. At yan, entry number 12. That's it. Ate, kamay sa nagpunta ko. Sumali shampoo na. Naipagibok na. Ay, hindi ko na pagitang talo na overvalue. Na overvalue. At daldalo sulat yung rugitin. Ang natubok-tubok. Daldalo sana si Rugit Pineraki Garden. Basta na ulit. Basta na magdalos na. Grabe. Ang gagaling ng mga hapon natin. Oo. Ay, may gusto makakita ako. Pwede kayo. Ate, Demali yan ti kontraktor tapos kitwa. Pero mabait ng mga kon natin entry natin, nagbayad pa rin silang entrance. Yung mga zombie natin, nagbayad. Talaga. Ayan, ito na. Meron pa. Lagay mo sa likod. Okay, thank you so much, entry number 12. And now, entry number 13. Ay, sapsapali mo. Ay, Ay, nakalaban na. manong na. Manong na. Manong na. Siguro ato. Manong na. Ay, ang social naman tong Encanto na to. May pa-electric fan. Oo, at take note, ang kanyang inuupuan ay Bluetooth speaker. Medyo social eh. Dito na yung entry number 13. Okay lang, okay lang. Hirap yan. May huli din, sandali. Nagurok sana. Nagurok. Ay, nasa chan din yung Bluetooth speaker, ha? Ganun tulong. Ay, ampas na. Oo, totoo. Nagdanakol niya eh. Thank you so much sa balot ng Shopee. Dahil sa'yo nakaipon ako ng pang-costume ko, gano'n. Yung bongga. Nag-enjoy kayo? Oo, Okay, okay. yan sila. Meraki Garden, syempre. Yes, only in Meraki Garden. Madam Tonya, ano ko na na kanya? Hindi. Gusto na tatakot ka? City. Nakikita mo. Hindi na siya makahinga na. Alright, once again, entry number 13. And take note, yung isa niyang kapatid mamay, maglalaro sila ng Paano siya uupo? Side by side. And next, ayan ang pinakabata sa lahat. Ay! Ang ating contender. Nako! Ayan, si Mami ay 76 years old. Palapakan po natin entry number. Sabi yung mamaya ka lang, sabi. Okay. Ang
56 years old. No, 14 years old. 14 years old with 57 years experience. Okay. Entry number 14. Oh, naku naman. Nakakot ka naman. Listen well, all of you. Ay, very malipis. The princess will indeed grow up in grace and beauty. But before the sun sets in her 16th birthday, she will prick her finger in a spindle of a spinning wheel. And there, she's going to fall in sleep like death. I will destroy you in the most beautiful way. Thank you so much. Sorry. And you will finally know and understand Ang gumawatan. that the people will be named after the sky. I will destroy you! Maleficent is my name. Ayan, thank you. Thank you so much. Paano yung sabi kanina ni Mami? Hindi, mami. Thank you so much. Nakalimutan ko. Thank you so much. Entry number 14. Now, entry number 15. Ay, naku. Ay, so siya. So siya may hoverboard. From Naruto. Naruto Shippuden. Oo, siya si Parang gusto kong matry yan mamaya ha. Pangalan nito? Anong character ito sa Naruto? Akachi. Kakachi. Kakachi. Pag may sipon ka, ikaw ay? Akachi. Okay, ikot ka lang kuya. Oo, mga 10 beses pa po. 10 beses na ikot, isa. Ayan doon sa mga judges mo natin. Doon sa mga judges. Grabe, gusto kong matry yan mamaya yung ng guwaga. Ang problema, hindi ka kaya. Hindi ba ako kaya niya? Oo, pang 52 kilos lang yan. Ay, Kaya ka? kaya daw. Try ko kaya mamaya. Okay, thank you so much. Entry number 15 now. Entry number 17. 17. Wala tayong number 16. Umiiyak din daw sa likod. Ay, Oh. agbiro law-lawa. Wait, ako po yun. Hindi na. Hindi ako takot dun. Nakakatakot ba naman kasi? Ay, makakapay ka na. Ate Ren, baka sana Social na kayo yung lampara niya, ha? LED lights. Naka-LED lights. Okay, once again, thank you so much. Entry number 17 now. Entry number 19. 19. So wala tayong 16 and 18, ha? Proceed agad tayo sa entry number 19. Ay, si Diwata. Ala, Diwata! Sabi ko na to, huhukaan ko to eh. Literal. Ano ginawa ni Ma'am?
Ayan. Oh, lapit ka sa judges, mami. Lapit ka sa mga judges. Oh, kung makikita po natin, Talagang nagpa-stick surgery pa si Diwata. para dito sa costume na to. Hindi. Ayan. Matay ka nga talaga. Ano yung nasabi na si Mami Diwata to? Oo. Alam mo si Diwata, malayo pa lang kilala mo na. Oo, kasi, Sa kanyang angking ganda. siyempre, pang Diwata, ang ganda ni Mami Diwata. Entry number 19. Sa memorya. Nagpa-plastic surgery ko na. Ay, may pain din yung ibig niya, ha? Oo. Thank you so much, entry number 19. 19. Okay, once again, ang ating ayan. So, yan po yung ating adult category. Now, Magkakaroon na lang tayo ng final look. So, lahat po ng mga entry na ang teens and adults, pwede po tayo. Unahin muna natin yung teens kasi aapat sila. Okay, yung ating teens. Final look sa ating teens. Magro-problema dyan, lungon na natutong ikantay. Sa tayo ayusin na. Sa Aramidin. Kasalungan ta Aramidin na natutong gilungon ko. Ngayon, nagilungon nga ti budget na lang hanggang 5 mil. Pang 3 nights mo lang gagamitan. Okay, so once again, teens category for the Halloween costume. Ano nakita? Ano siya nakita? Violet. Violet. Ayan, Ay, ba't ako kinikita nun? Bakla ako. Kaya nga, ramida man kami nga mabighan. Ayan na yung ating 1. Siyempre yung ating number 2 sa team. Ito ang ating number 2. Di nakapagkakiti. Kaki. Kaki-aso. Kaki-aso. At siyempre ang final look ng ating entry number 3. Ayan ang ating bilog. Kayo ay iso nga nakabangsit na silip ti baboy. Baho. Mamang baho ng silip ng baboy, ha? Kamidag. Ito naman yung ating final look ng ating entry number 4. The bending queen of the north. Diba? Naangot na atin ang pangsit ka, no? Ikaw daw, mami, kasi nakatalikod ka sa kanya. Ay, wow, diba? Kasi ng Ayan, yan po ang ating teens category. And syempre ngayon naman tayo magkakaroon tayo ng final look sa ating adults category. Oo. Mag-light na lang po tayo kasi medyo marami ang adult eh. Bonggang exposure daw sa live. Ayan yung nakahawak ng helmet, kasali po ba sa adult category? Hindi yan kasali. Ay, di ba? Akala ko kasali. Okay, once again, the adult category for the final look. Okay, number 2, pangmalakasang aurahan natin dito sa live. Live. Ano yung sabi ni Mami Lorsa? Number 4, 1, 2, 3, 5. Ito yung ating naglulupang hinirang, number 6. Si number 8. Si number 9. Parang gusto kong ikisi number. Ano yun? Agigong Chinese pet siya. Kung ginagin yan, tatayo yan. Atin mo, agkalbo. Bali shampoo. Ay, makikita yung mga ating likodan na.
Pag-violate, tapos lang makikita ka, November pa lang yan, makikita ka puto bumbong. Ang ating number 11, 12. Ito. Ay, buhatin daw yung props. Hindi na binuhat yung props niya. Nadagse Gilong na. 11, 13, 14. Okay, so may request to the Rayaon Ilocano Van na mag-prepare na po tayo para sa habang hinihintay ang ating resulta. And once again, the Halloween costume of adult category. Ay, naku, si number 19. Ngayon ko lang nalaman, Dax din pala siya, ha? Oo, mahilig sa verb, ha? Ngayon ko lang siya actually na-meet, si Mami Diwata, pero napapanood ko siya sa Facebook. Napapanood ko na siya dati sa... Interview mo muna habang pinatawag na. Kamusta ka, Madam Diwata? Oo. Kailangan ako ng interpreter. I need interpreter. Oo. Ito interpreter. Interpreter. Kamusta, Madam Diwata? Ha? Kamusta po kayo? Eto, ngayon, masaya, Halloween party. Wow! Ano na interpreter niya? Interview mo pa? May English pa? Now, I'm so happy that tonight celebrating a Halloween party here in Rocky. Wow! So, siya yung Mami Diwata. Oo. So, anong experience mo dito sa Meraki Garden, Mami Diwata? Ayusin mo kung pahirapan, gaga. Ano? What? Kumusta ang experience mo dito sa Meraki Garden? Ano ulitin mo ba? Choppy. Sandali. Iloload muna natin. Iload natin. Sige. Anong experience? First line. Experience daw niya, masaya siya. Second line. Matalo man daw o manalo, wala yun. Sandali lang. At least daw masaya siya para makita ng tao. Oo naman. Paano natin yung ating interpreter from... Taga-saan si Mami interpreter? Oo. Ibig sabihin, pag nanalo ka, may part siya. Okay, once again, thank you so much sa adult category. Pwede na po tayo bumalik sa backstage. Oo, maraming salamat. Ayan, yung resulta po natin mamaya para sa... Wala daw silang backstage. Di balik na po kayo dyan, mag-ikot-ikot kayo. Mag-ikot-ikot muna kayo. Ayan, so balik na po tayo sa ating mga upuan. At syempre, Inang Guada, feeling ko madaming naglabas ng camera ngayon. At para makita natin lahat ng mga pictures from Meraki Garden, pwede ba natin gamitin ang hashtag Meraki Garden Halloween Special. Para lahat ng mga pictures na nakuha dito sa Meraki Garden, i-search lang nila ang hashtag Meraki Garden Halloween Special ay magpapakita na lahat. And of course, pwede rin nyo pong itagama ang aming mga Facebook page, Inang Guada and Madam Tony. Ayan. Siyempre, pwede na po tayo medyo magluwang-luwang. At habang kinocompute ang ating... siguro pwede na pong magbihis. Pwede na magbihis, ma'am, yung iba. Kawawa naman sila. Yung costume nila. Hindi pwede. Okay, sige, hintay lang po natin sandali yung resulta. Oo, syempre. Pero habang hinihintay ang resulta ng ating, kung sino man ang nanalo sa ating kids category, and teen at pati na rin yung adult, medyo magluwang-luwang tayo at bigyan nga natin ng isang pyesa lahat naman ng mga nanay. Ayan, so lahat po dito po kasi yung stage po namin. Ayan. Matras na lang po tayo. Thank you so much. Yes.
Ayan naman, this time naman. Ayan, pati rin po dito, pwede po. Saan? Yung mga nasa harapan po. At bigyan nga natin, habang hinihintay po natin yung... yes, mamaya po muna yung mga picture. Sige, nga ron. Yes. Hello guys. Okay, tinatawagan po yung ating Rayaw Ilocano Band. Yes, ma'am. Ayan, so sa mga nagpapapicture, sandali lang po ha. Mamaya po. Makapag-start na po kami nung... Oo, mamaya po hanggang alas 10 pa po kami dito. Oo, mamaya po. Wala. Nahulog ang cellphone ko. Ayan, so muli maraming salamat po. And syempre, hindi naman po makukumpleto ang gabi dito sa Meraki Garden kung wala pong balseng magaganap. Kaya naman, iniling ko po sa ating Madam Tonyang Angels and ating Banji Alberba. Ano yan? Paano ito? Ken, dahil apo nga sa miweng, katipay kada kayo ti Rayaw ni Ilocano. And sumala ti mayat, dagiti aming nga makabae, kets mamalin nga sumala. Mamaya... Ay, uuwi na ba kayo? Mamaya kayo uuwi kasi hanggang alas 10 naman kami dito kahit unlimited picture. But now that I have you, I'd rather have you
I can take all this alone. So if you look at time, it's Oray padayo ang sikat mapagpanono. Tulad grabe iyong mga katuro. Asinet ka lang kuma, asinet ka lang kuma. Kita sa tagang ka. Hindi pa nang sumili, di ka panawalin. Yan ay tulong, relasyon na napwede.
Susi ang nanalo. Si White Lady ang mag-participate natin. Rivers of Buffalo. Rivers of Buffalo, where we sat down. Yeah, we will. When you remember Zion. Rivers of Buffalo, where we sat down. Shall we sing the Lord's song in a strange land? Let the weekend carry us away. Activity require promise to song. How shall we sing the Lord's song in a strange land?
palakpakan naman po natin ang ating mga sarili. Ayan, talagang nag-enjoy po tayo dito sa Meraki Garden. Oo And of nga. course, dito na po yung ating pinakahihintay. Bago tayo mag-proceed sa mga sayawan ulit mamaya. Opo. Don't worry, unlimited pa ang ating sayawan mamaya. After lang po nating i-announce ang ating Yes, so may request po kaya... Kita nyo medyo sa sobrang blockbuster ng Meraki Inang Juana, talagang napakaraming tao dito. Kita tayo na, pay-pay tayo lang na medyo, ano tawag na ito yan? Mainit. Oo. Pakita naman Inom lang po tayo ng ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. Baka Well, mamaya- syempre kung kumakain po tayo ng ice candy, sana bigyan nyo din po kami. Oo, wag yung kumakain lang tayo ng ice Ayan. candy. Ay, naparinggan ba yung nasa side natin? Ayan, so alright lang ni Ma'am Lynn. Beijing, Ma'am Lynn Marcaida. The owner of the Meraki Garden. Beijing Ma'am Lynn Marcaida para i-announce po yung ating mga winners. And of course, lahat ng participants po natin, balik po tayo. Patras tayo Ma'am Pailang Kakabsat. Dito muna tayo sa likod kasi Ay, dito po yung kapsat mga ko isuda. Ba din? Ano? Kumare. Ay, kumarin. Malikot tayo Pailang Kumare. Patras po muna tayo, mga nanay. At talagang tumatak sa akin si anong number na yung may hawak ng siniti baboy. Nagigaraman ako ng hawak ng siniti baboy na. Ayun na, ay, ati di sinit. Papidon apo, ati siniti baboy. Nabalin pa yung apo nga ikaw ata, i-chip-charon. Bulak lang. Sige na po, atras po muna tayo. Sandali lang po, ha? Sandali lang po. Lahat ng participants, mababata, matanda, manig po tayo dito sa stage para po sa announcement. Blockbuster na blockbuster. Ang puto, dami ng sakyan sa labas. Grabe. Mula doon, hanggang doon. Yes, mga request sa mga winner tayo na napunta po dito. Para po sa awarding ng winners. Naku, sino kaya makakapag-uli ng mga tumataginting na mga prizes? Yes, sa ating natin sa February ang mananalo ay makakatanggap po or yung ating champion ay makakatanggap po ng 3,000 pesos. And syempre may consolation prize na silip ng baboy. Dito. At ang isang bugimbilya. Anong bugimbilya? Hindi ka nakto lang ng pasudyan. Kasi mag-iapit nga. Bagkatin dahil guyod-guyod to. Syempre yung first po natin may makakatanggap po ng 2,000 and second runner-up is 1,000. Oo nga. And syempre, pasalamatan din natin ang mga judges natin for tonight. Yes, thank you so much. Yes, thank you so much po sa ating judge number 1, judge number 2, and judge number 3. Wow, napakabilis nyo naman tumanda yung mga judges natin. Ang pinaparang nag-aabot na. Ginabot na nga tayo. Kaysa bali mo, rupa daw. Okay, so once again, lahat ng mga kalahok ay pumunta po dito sa harap para po sa... Announce po natin ang ating mga winners. Ayun na rin ang winners. And once again, congratulations, Meraki Garden. Sa isang successful event. And syempre, pasalamatan din natin ang mga tao behind this. Yes, thank you so much po kay Mami Pimples Romana. Hindi. Oo, napakaganda. Mas lalong gumaganda ang Meraki dahil sa tulong nila. Ayan,
yung mga nakikita po ninyong mga design dyan na nakasabit, lahat-lahat, gawa po lang ni Inang Guada. At yung mga halaman po ay gawa po ni Madam Tonya. Oo. Nag-finance lang po si Ma'am Lynn. Hindi, syempre, nandito sa harapan natin behind. Oo, sila po ang rason kung bakit. Team ni Mami Jean. Yes, maganda yung ating Meraki Garden. Idea po nila. At syempre, madami pa tayong i-expect. Dahil maraming pa-sorpresa ang Meraki Garden. On November 24, isave nyo na po yung araw na yon. Saan nila isa-save? Isave nyo po sa inyong mga cellphone. Oo. Dahil sa November 24, magkakaroon po tayo ng Christmas. Wow! 50 feet. Ayun, ilang feet po? Ang daming paa naman yan. 50 feet, oo. 50 na paa. Oo. So, Christmas lighting. Yes. And of course, meron tayong guest artist. And makakasama din po natin ang mga ilan sa mga sikat na Ilocano vloggers. Yes. Ni Winnie Isabella. Ayan. And syempre meron din po si Mike Enriquez dyan. And nandito rin po si Attorney Jose Sison. And syempre si Chris Aquino. Okay, so save po natin ang November 24 para sa ating Christmas lighting, sa ating 55th Christmas light. Dito naman yan sa Meraki Garden. And of course, may fireworks display po na display siya. Aabutin po siya ng 5 days. Oo. 5 days, napakahaba naman. 5 hours. 5 hours. Ang haba pa din. Basta maraming surprise dyan. Hindi nawawala ang pasabog ang Meraki Garden in Guada. Okay, dinatawagan po natin ulit dito sa harapan ang napakagandang owner ng Meraki Garden para i-announce ang ating mga winners for tonight's competition. Oh, pinatawag ni Mama tawag dito. Hindi tayo papayag na hindi si Ma'am Lynn ang mag-award dahil special night ito. Special event ito ng naku naman. Interview muna natin sila habang hinihintay natin. So ilang oras? Saan inspired yung mga costumes nila? Ilang oras ka binihisan ng ganyan, yung nasa mukha mo? Oras, minuto? R. Ano yung R? Isang oras. Yan. So, taga-San ka na? San Mariano Isabela. Hawaii ka nag-aaral. Graduate ka. Okay. So, congratulations. Ito naman, si Jimmy Neutron. San Mariano din. Oras. At ang balita ko karamihan talaga ng mga hilig maki-costume competition is from San Mariano. Maraming magagaling dyan. Oo. Wow! Competition talaga sa GMA TV. Anong channel? Anong program sa GMA? State of the Nation. Wow! State of the Nation kay Jessica Soho. Wow, grabe ha. Kailangan maging proud ka. Feature daw dito sa State of the Nation sa GMA. Actually, last week na feature din naman ako. Saan? Sa CCTV ng barangay. Nakita yung mukha mo sa CCTV ng barangay. Nagtakawa ka manog. Nabibirugin na ni video. At nagpaiso kanyang bata cellphone. Oo. Kanya na ba? Napidog na lang kanong. Napidog na lang tatay. Kasi hindi nyo na makontak. Ayan, so may once again, may request to dito sa harapan si Ma'am Limar ay dapat sa mga staff po, mga staff, pwede pa pahanap ang ating owner. Ayan din. Pero siyempre habang hinihintay natin, interviewin din natin si Champion. Hindi siya si Champion. Sino siya? Siya si Manada. Doon sa yung bago, yung Danan. Danan ka ba, anak? The Killer Bride. Anong pelikula siya? Hollywood ba siya o sa Philippine cinema? Cinema po. Sa cinema. Hindi ka nag-Viva Max? Hindi.
Andito na si Madam. Ay, ito na nga. Okay, Napanood na nga. Ma'am, yung mga contestant mo na-feature pala sa GMA, ha? Oh, ito sa State of the Nation. Last week lang from GMA sa State of the Nation. Dito, Dente. Ito na feature din ma'am sa Barangay 2 sa CCTV. Oo. Yung nawalang cellphone. And syempre ito sa Soko. Sa Soko naman siya. Na-feature sa Soko. And ito na-feature sa face to face. Yung face to face. Ayan, syempre nainip na siguro yung mga audience natin para Okay, so andyan po ba yung ating mga board of judges? Ayan na nga, sinasabi ko na nga, ito na yung mga board of judges natin. Ang bilis nilang tumandam. Oo. Si attorney mukhang lumihis ang landas. Naging ano? Parang naging dealer. Tinatawagan pa namin ng pansin sina attorneys and ma'am, ang ating mga judges para pumunta po dito sa harap at a-awardan natin kung sino yung nanalo, ilang duwata. Kawawa naman yung bata doon, naghihintay na ng result. Hey. And siyempre, talagang nag-effort kayo. And thank you so much. Pati na ito may isa na talaga biniktak na di TV ka. Tablo. Kano lang na natin pagsarutan na. Oo. Ay, San Mateo. Yes, from San Mateo, Isabela. Ay, yung mga natas ng kanina sa CR. Nagbibihis sila. Tinanong ko, taga saan kaya anak? San Mateo, Inang. Dito. Lavan. Magkakasama kayong tatlo. Oo. Ay, yung bakit nakinig to yun ang himba ko. Awin ba? Ayan yung mama. Ayan ang kinig to. Talaga kinigtog na talaga yung sulat yun. Asan po yung ginulat nila? Ako may suba? Asan po? Asan si nanay? Nanay! Kinigtog na tapos Kinikto na ka, mother? ano ito na ibagang nanay? Ginulat po kayo? Ang ungit ka ng sulat. Nahihilo. Nagulat siya. Nagulat ka, mother? Ito po, nanay. Sakit di marunong mo, mother? Kaya mo ito paburukungan ka? Baka nasakit buksit mo. Pabuksitan ka? Nasakit na tultul mo, patultulan ka? Nagulat lang. Oo, nagulat daw si nanay. Pasensya na nanay ha, kasi Halloween lang yun. Halloween po ngayon. Anak. Kinigtog mo rin. Ay, makatulog ni nanay. Katugtungin mo rin. Katugtungin. Natigto. Tinatawag mother ha. Pag tugawang latan mother, magiging natin silsilong na ni mother. Silsilong na. Kasi hindi nung magpatay. Mag-may kante sa bali angis ni mother. Launig ni Angis. Nagulit ka angis na kulot pa ng Cagayan River. Nakidag ka. Okay, so ulit. Ito na po yung ating Ayan, nandito na si mga judges natin. Tinatawagan po natin ng pansin na pumunta po dito sa harap para mag-award po ng ating mga winners. Inuulit po namin na maraming salamat po in behalf of Meraki Garden sa lahat ng mga pumunta ngayong gabi kasi napaka-successful na kanila. Okay, so for the kids category, ayan, dito na lang po tayo sa gitna mga madam. Sila rin daw. Okay, so for the kids category, yan yung announce po ni Ma'am Lynn Marcaida. Si Jerome, si Jerome. Grabe, ang hirap-hirap po namin. Hindi ko po akalain na ganito pala. Nagagaling ang mga contestant po natin. So, hindi talaga ang mananalo at lang mananalo. So, pinagpulaan ko po kayo na yung mananalo at yung matatalo, walang natalo po natin. So, walang sakitan ng loob kasi nung last time, kailan ba yung nakanalo? Yung sa cosplay competition namin, ang dami namin narinig. So, hindi po kami ang namili, hindi po kami ang nag-judge.
hindi ka ba mga judges doon. Kaya lahat kayo, maraming salamat sa inyo lahat. Ang gagaling ninyo. At talagang hindi po talaga akalain na ganito pala kagaling ang mga contestant po natin. Ang mga kids, lahat po sila magagaling. So, wala pong ibang ambag sa kanila kundi candy na lang. Yung mga hindi pinalag, yun na lang po may bibigay ko sa kanila. So, ayan, maraming po salamat sa lahat po ng mga nandito. Grabe po. Actually po, yung mga contestant po natin, hindi po kami advance registration. Walk-in lang po lahat ito. And grabe, ang dami, lalo na sa mga kids magic party. So, ayan, wala akong masasabi kundi magpasalamat sa inyo lang. Ayan, so gaya mo na sinabi mo ko yung instant about the prizes. All about the experience. Yes, so kaya naman, para ma-experience na natin ang paghawak ng prize. Oo. Okay, so i-announce na po ni... Okay, so for the kids category... Okay, for the kids category, ayan, ang ating second runner-up. Yan, so natin dito sa harapan ng ating mga judges. Pumalik ka ulit. And of course, ang ating second runner-up ay makakatanggap po ng certificate of ano yan? recognition and a cash. Masahin Ayan, nyo so ang ating certificate. Kasama natin. Meraki Garden Annual Costume Competition. Present this certificate of recognition and certified given to second runner-up kids category. Signed by Ma'am Lynn Mercaida, owner and CEO of Meraki Garden. O, diba? So, our second runner-up for kids category is no other than. And of course, we request to all the board of judges. Ito po tayo madam para sa pagbigay ng certificate and cash prize. Okay, kids, tignan na natin ang mga numbers natin, ha? Pag once na tinawag yung ating number, pumunta na po agad dito sa harapan na claim yung ating certificate. And syempre, ang ating prize. Okay, second runner-up is entry number 11. Congratulations, entry number 11. Wala, di pinis Ang ating second runner-up sa ating kids category. Ay, ako ginaganon ka pa, hindi pa ate, nakaganon kanina, di ba? Ayan, congratulations. Ang magmano ka. Ay, hindi ba ba? Kala ko malo yun. Congratulations, entry number 11. Now, first runner-up, they also will receive a cash and a certificate. And of course, a land title coming from Lynn. Walang land title. Walang land title. Next time siguro, next year. Okay, first runner-up, entry number 33. Congratulations, entry number 33. Sponsored by K Cervico. Ay, hindi. Ano yung KB nila? Samsung. Chichansu. Ano yung? Japan Surplus. Surplus. Ay, congratulations sa ating first runner-up. Ayan. Congratulations. And syempre, ang ating pinakahihintay ilang bata kung And the champion ay makakatanggap ng 3,000 pesos plus certificate and trip to Hong Kong. Ay, akala ko trip to Jerusalem. Trip to Hong Kong good for 20 minutes. Ay, 20 minutes na. So, kulang yung oras. Kulang. Pagdating doon, uwi agad. Okay, our champion for kids category Annual Costume Competition 2023 is no other than entry number 17. Ayan, entry number 7. Ay, nako. Yung totoong may kutsilyo sa ulo. Kasama niyo rin? Paano hindi ko masaya? Ayan, so ibig sabihin lang yung anak, Character pa rin siya, ha? ang bilhin mo anak, vitamin. Bakit vitamins? Nakangayayat. Hindi, character niya yun. Ang character niya yun. Congratulations, entry Bigyan po lahat ng mga nanalo from second to champion. Ayan, ito po yung ating top 3 na nanalo sa ating kids category. And Okay, so next is the... sabi ko nga ilang wala, it's not up, kasi 50 plus silang nag-entry. It's Oo, not about the okay. prizes.
yung experience ano na tawag doon? Yung experiences nila dito sa Yes, and of course, thank you so much sa ating mga board of judges, ha? Talagang, kahit ng mga attorney, si second brother up, ginaya yung post niya. thank you, babies! Okay, next naman po natin is, teens category. Okay, para sa ating second runner up, makakatanggap po siya ng 3,000 pesos. And of course, trip to Jerusalem. Yes, kailan yun? Wala pa? Laway mo lang. Ay, nakawali pa yun. Okay, our second runner-up. Ano? Our second runner-up is entry number. Ano? Entry number 2. Okay, sa ating kids. Ay, pwede ba natin gulong ng kutsilyo? Oh. Ay, ito yung may kumuha ng pambalot ng dendelok sa akin. Oo, di cemeteryo. Di cemetery yung kasi pinagibado na. Congratulations. Okay, our first runner-up. Sa mga katanggap naman na 4,000 pesos na syempre ang certificate of recognition. And syempre, trip to Meraki Garden. May trip to Meraki Garden. For 3 weeks. Ako, so hindi siya makakalabas ng 3 weeks. Hindi, maglilinis na. Oo. Okay, our first runner-up is entry number 4. Congratulations, entry number 4 sa ating Prince category. Ano si number 4? Ay, ito. Ay, dapat yung character daw yung lakad. Yung character. Wala. Congratulations, entry number 4. And of course, our champion Sa ating for the Prince teens category Halloween Costume Competition 2023. na makakatanggap ng 5,000 pesos at syempre, another certificate of recognition. Recognition, 3 kilong bigas, rice cooker, Ay. 4 na noodles, 3 ligo sardines, Ay. may kasamang sardinas, at pulong timarunggan. Ay, may pa-grocery supplies pala. Yes, at labandera mula sa Meraki Garden. 5 labandera. Ay, kasama yun. Kasama Okay, si our champion sa ating teens category is the one and done. Entry number 3. Ayan, congratulations, entry number 3. At may magpaparimag na bukas. Hintayin natin yung my day niya. Ito kayong may hawak na kwan, silip ng baboy. Pakasakakunin mo na ito. Ayan, congratulations, entry number 3. Our first play sa ating teens category. Okay, so maraming salamat. Okay, group. Sige, okay na. Kasi medyo kumidat na kita ang anak ko. Okay siya. Nakino ako. Si Bobby, mabalik may pulutangin natin. Okay, for the adults category. Sa our second runner-up na makakatanggap ng 5,000 pesos and syempre certificate of recognition. And for certificate of participation. Yes. Coming from Heaven Memorial Garden. Meron silang pa-free doon. May pa-free po sila. Ano kaya yun? Pamili ka kung pang 3 feet, 4 feet, or 6 feet below the ground. Okay, our second runner-up Is entry number 1. Entry number 1. Ay, ang baho naman yung amo. Ay, ito si Juan the Killer Bride. Lumilip doon. Ano masasabi mo, Ilang Guana? Ano masasabi mo? Tapos na. Certificate na kinuha, di kinuha yung cash. Certificate lang. Ako naman, may 5,000 pesos na ito. Okay, so congratulations, Henry. Bago na yan. And also, our first runner-up. Nalpasing! Tagugot na ulo mo. Nalpasing! Nalpasing! Okay na yan, our First runner-up. na makakatanggap ng 7,000 pesos and certificate of recognition mula sa Meraki And of Garden. course, may scholarship
bilang involver. Ganon. Okay, sino kaya ang ating first runner-up? Our first runner-up is entry number 10! Congratulations, entry number 10. Saan si entry number 10? Asan po si number 10? Okay, kung wala po si entry number 10, forfeited daw po ito. Okay, so pag wala si entry number 10, magbibigyan tayo 10. Ay, si oh, ito yung interpreter ni Juan, ha? Oo. Ano ata? Naliliputo na pataya ko. 7,000 ata, agad i-props ko nga may sarap tayo, so kalahati kayo. 3535. Ito yung kanyang props na nakulang kanina. May pang-ubre, may pang-burn pa. Yes, yung pang-burn pa. May pang-burn pa. Charis na. Ayan. Congratulations. Wow, ha? Ang tawag sa kanila ay Ano? anak ni Janice. Congratulations on of course our champion for the Halloween Costume Competition 2023 Adults category. Na makakatanggap ng tumataginting na 10,000 piso. Oo, 10,000 piso ilang ulan. Ang social At syempre, certificate of recognition din mula sa Meraki Garden. And of course, certificate of 40 days. 40 days of ano? Basta 40 days. Naisip. Okay, huwag na natin patagalin. Our champion is entry number. Our champion sa ating adult category ay entry number 9. Entry number 9. Congratulations, entry number 9. Dahil ito ay ang ating first place sa ating adult category. Ayun, si number 9. Ay, kasi ay si number. Wow, yung meron siyang upuan na Bluetooth speaker. Oh. Maaari ba natin makita yung mukha ni number 9? Okay lang po ba ipakita yung mukha ni number 9? Total nanalo ka naman na. Okay lang makita yung mukha ni number 9? Tanong natin daw siya. Okay lang makita yung mukha number 9? Takpan mo na lang. Medyo mas nakakatakot pa yung ano, sabi mo? Medyo magulat ako doon. Mas maganda nakamaskara na lang. Okay na lang. Okay lang yan. Congratulations, alam. Inulit po namin sa app naman na sabi namin kung kung kayo ma-offer dahil kami ay Origyante. Kaya pag sinabi po namin si Poca at si Ate Lord sa na maganda, dati sa joke. Pero pag si Ma'am Lynn sinabihan natin na maganda, hindi natin pwede i-joke yan. siya nagpapasakot. Okay, once again, Congratulations po congratulations. sa ating lahat. And of course, palapakan naman po natin si Ma'am Lee Margarita. And syempre, Isang napaka-successful na big event here in Iraqi. And syempre, for the last time around, pwede ba natin tawagin lahat ng mga sumali para sa movie? Lahat po ng mga naka-costume. At alam ko naman nandito na gusto mag-group picture. Huwag po muna kayo maalis dahil tayo ay magsasayawan at magtatawanan tawid Ligayaw. Di Ilocano. Once again, congratulations po sa lahat. And yan sa mga hindi po pinalad. Meron pa po tayo mga event on December. And of course, on November 24 po pala, special announcement po sa lahat na magkakaroon po tayo ng Christmas tree lighting. 50 feet na Christmas tree po dito sa Meraki Garden. Ay, may mga artista po tayong bisita. Mga kilalang artista sa larangan ng comedy, sa larangan ng awitan. And of course, may mga taga Viva Max din. Ay, inuulit natin hindi lang yung mga nanalo nito, congrats natin. Lahat ng mga nag-entry ngayong Halloween costume. Yes, lahat ng nag-effort. And of course, sa lahat ng mga parents po na talagang very supportive sa kanilang mga junakis. Yes naman. Ay, baka may mabigay si Mami Dimple sa atin dito ngayong gabi. Nagtira sa ubo mo. Marshall, ate, sando. Hi. Nandito sa Say hi. Ay, nandito ba yung Ombremes? Ay, pati po na. Say hi. Ang Hi. We're here. Ay. We're here. Maraming salamat.
Niya problema man. Ay, bagang nga. Kita man ulit Jirupa na. Kita man o natin mas nakabugbuteng Jimaskara no Jirupa na. Ay, Bluetooth. Bluetooth device is ready to play. Okay, inuulit po namin. Congratulations po sa lahat ng mga sumali. And ayan na po, magkocontinue po. And of course, muli maraming salamat po sa ating mga board of judges. Thank you so much mga madam. Sana nag-enjoy po kayo. Ayan, maraming Thank you, madam. And tuloy-tuloy po natin ang ating kasiyahan kasi hanggang anong oras tayo, Mami Dimple? Hanggang 12. So, muli. Tidak pwede po itong I. Okay, tuloy-tuloy po ang kasiyahan natin ngayong gabi. Tawagin po natin ang Madam Tonyang Angels and syempre si DJ Banji para sa ating sayawan at balse-balsehan night. Dito lamang yan sa Meraki Garden. Sa lahat po ng mga gusto sumayaw, ito na po ang ating balse medley. Lahat po ng mga gusto sumayaw, inulit po namin, pwede po tayo sumayaw sa gitna. Okay. Ayan na nga. Ayan, okay. Ito na ang ating balse volleyball. Okay na anak mo? Anak ko? Gawin. Ang damay, yung lalaki. Once again, Madam Tonyang Angels and syempre, Ray Al ni Ilocano. Salamat po na mga gustong mag-balse. Pwede na po tayo sumayaw. Naman ba nakikitya ko na hindi magkaroon nagaganda ng trabaho gusto ka iyan ko tanong kita mapaliliti mo ka po musti ka daang narado kahit mga sa sinyerito agad ka bang nagkada magwapo naman ba lawag ka at puso di ugali di magkaroon kahit manalit at imalang puso balik sigalgay at sigarilyo at kapayan ang rito sa pagparo ang nagkakalusig siguro yung agruhan ng napalalungin awang kortada urasin seryo manunulan ibaro ang pagtagal kaat lunay parupayan ano pa yan ito ibaro yung katatalunan kaagwanan kaparupang Ayan, po namin para po sa lahat ng mga gustong sumayaw. At sayawan po kayo dito sa Meraki Garden. naman ba nakikitya ko at gagawin sa magkaroon kahit at bakit basta puto kahit ba kami tininin ko di ka trabaho mo di ka matangganan laban para at isasan do ayaw pang titimanan ay alis ko na mo ayaman mamalumitan di baruan ang pagtagal kaatuan na ikan pag kitayaan mamano pa yan ikan di baruan ang talunan kaatanan magparuang pabartikan mamalumitan di baruan ang pagtagal kaatuan na ikan pag kitayaan mamano pa yan ikan di baruan ang talunan kaatanan magparuang pabartikan Another bouncy song sa Mirror number 1. Uncle Birthday with the original Angel Adila.
Bisaya version. Oh, ang galing kong sumayaw, galing kong gumala, galing kong sumayaw, galing kong gumala, galing kong sumayaw, bibog-bibog gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Basta tublibugir rumba ay tinuro ng abong ko. Pinagsama-sama ko kaya ngayon nagbibigo-bigo. Kaya ang tawag nila sa akin, okay bigo. Okay, Ilocano version. O naglaing nga ang sala, naglaing nga ang tsa-tsa, naglaing nga ang sala, naglaing nga ang tsa-tsa, naglaing nga ang sala, kismosa ang talaga. Lagi ako iyayayak tuwing may piyesta, bilang benta. Lahat lumuluwa ko ka, pag ako'y nakikita malapit na. It's a bird, it's a plane, it's always on me. Remember and remember, you remember me. Oh, Bisaya ko sa pinakala. Bisaya. Oh, ang galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Kumapigil lang at ako sa tuto, lahat humiit at sumasabay, ay pag-ibo. Naglaing nga ang sala, naglaing nga ang tsa-tsa, naglaing nga ang sala, naglaing nga ang tsa-tsa, naglaing nga ang sala, kumampingan at talaga. Sama. Labaga sipid na, yelo tibado na, kismo sa kunala, ang lapad sipid na, naglaing nga sumalak, kumampingan at talaga. Ulit? Ulit naman. Naglabaga sipit na, yelo tibado na, at papay rilo na, terminge na, baby chismosa, chismosa ang karuba. Faster ilang laga, faster. Oh, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw. Ay, kaya pa naman sa faster. Oh, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw. Ay, kaya pa naman sa oh, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw. Ay, kaya pa na talaga. Faster! Ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw. Ay, kaya pa niya talaga, kaya pa niya. Ang galing ko, Nagpasol. Okay, so dati request ako dagiti taga Makaniyaw ang adanan. Isabela. Nangala daw po dito location Red Horse. Ano pulutan na? Igadong. Ken. Dinardaraan. And of course, sinamit. Half balse, half chacha. Apong. Pangkasar talaga. Half balse, half chacha from Makaniyaw. Ang adanan. Tagalupong. Half balse, half chacha. Okay. Yeah, so inulit po namin. Meron na lang po tayo natitirang fourth.
40 minutes. Inulit din po namin meron po tayong big event sa November 24. Dito lang din yan sa Meraki Garden dahil tayo ay magpapailaw ng 50 feet na Christmas light. Christmas tree. Oo, gusto niyo pong makakita din ng mga artista. Sinong artista yan? Na example, Mike Enriquez. Ayan, abangan na lang po ninyo sa November 24 ang pagdating ng ating mga... Pagod na ang ino. Oo. Pagdating ng ating mga guests. And of course, marami pa po tayong mga sorpresa. Yan mapapanood dito sa Meraki Garden. Ayan naman, ulitin may apo, nakabiabot yung grupo ni Rayaw ni Ilocano. And of course, hanggang bukas makakasama niyo pa rin po kami dito Yes, sa Meraki meron Garden. ulit kami dito bukas. Oo, and talagang nag-enjoy naman po tayo sa ating long weekend. Yes, And in naman. behalf of Ma'am Lynn Marcaida, maraming salamat po sa inyong lahat sa mainit po na pag-suporta po ninyo sa Meraki Garden. Talagang halos araw-araw na blockbuster. Araw-araw. Kahapon wala ako kasi may event na family gatherings. So, ibig sabihin, hindi malakas sa'yo si Ma'am Lynn dahil big event din ni Ma'am Lynn kahapon. Ngayon, meron. Okay, another requested song from Macanyao, ang adalan Isabela. Half Paulsen, Half Chacha. Tinggal ugatku yang itibaga ay akiyatin hasta pamit kanya tinggal kuy asuga iliw di puso nabayag na ibig alita naging iliw tinggal ko'y gutok ko'y soso aw-awangan tinggal ka din alam umay kan'y sibaya puso ko may payapay tapos maeman iliw sendaan iliw kariyuri ayat kinilas tuwin pinakilot na arabo ahoy katias aso iliw ayat kasam-sam ityam agapulo asabaya di abros apiras di buko iliw tiyare magdidele tinapayang umalikan ubiyag ko mailiwang mo na itetka Rayaw, Ilocano. Requested song from Macanyao ang ilanang Isabela. Porque sabes que te quiero, no te arrodillas, pero sabes que te adoro. Me tratas mal, es que te dejas que mi caro y un secreto suicida y que come tu lucha. Últimamente, ¿qué está pasando? Me quiero dar, pero es perdido. Con tus detalles no he estado rico. No quiero verte que te perdido. Salió por ver, me despido.
Ako ay isang model ng carbonel. Gabi-gabi sa disco at napapamokda sa pagkaisa riray hinambog lahat sila tambok. Ang mga foreigner ay nakakandara pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mistiso na hapon. Dahil lang siya sa akin at gagawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, lukan, bahay upat na doon. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang ano ka? Iniingat-ingatan ko Lugan lang ako ka Nagdago-dago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita ng disinasarya sa restaurant ng lalaki doon sa Mega Mall. Napatingin siya sa'kin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, ginumbag niya ako. Ano sabi niya? Kung kunakong kita niya na ita. Nabarte? Ano? Kung kunakong kita niya na ita. Bilit tata. Hanya na ita! Bilit tata. Sino ako po niya? Ano na eh? Hanya na ita! Lakay. Bilit tata. Bilit! Ginumbag niya ako na. Kaya yun, adamanin, Santa Isabel. Santa Isabel only, bislak, binibining, bening. Sino nagsurat natin, bening? Sino dahil nagsurat ni bening? Nabartikan sa maneng. Ano magbabartikan ni Susa? Sino nagsurat dito, bening, Pilipinas, kasakay mo? Nalulong pa yung gepultate. Sino nagsurat? Magandang sila pagbabartikan lang. Ano ko na lang. Okay, so pagsalain tayo karoon pa rin, nagitita ka Santa Isabel only. Kunada mo. Only. Ano yung damage kaya? Sarili daya. Ano yung damage yun? Kamu yung ditikat ko ha, bidding. For example, di damage sila ka Santa Isabel, irigalo na tayo rayaw ni Lokalokot 5,000. Katapatan lagi bisita sa nagapo iti for example Kawayan City 10,000 isuda Kawayan City pagsalain mi kitsapay aji request na ilang wada kita dati Santa Isabel only makasarili da kaya taso dalag sala. Sige kita tayo manggaro kita sa tayo ano nalalaing ready advocate sa lain tinaga Santa Isabel only. Ano si requested song ka? Best luck and Benefiting Pilipinas. Okay. Ito yan, si requested song tinaga Santa Isabel best luck at Santa Isabel only. Sabi mo ka na pauluan, best luck. Okay, atay ka na rin pag Santa Isabel only. Keep
Anyo labis lang, anyo labis lang. At katanay kumagat, nagsakit at di ablang. Dahil sila ay maulawan. Ay, aw! Ni Ilocano. Ako na katulayan si taga Santa Isabel only. Pinocchio ang natayan, ay ako nakaang-ama. Nuromansa ay nagdanas, kanayan lang na ilap lang. Bakit di pa magkita, macho guwapo ang kunadang. Tarik na pantay pantay, besar Maria itirabitin. Anyo labis lang, anyo labis lang. Nagbayasan abis lang. Anyo labis lang, anyo labis lang. Nagdatiling abis lang. Anyo labis lang, anyo labis lang. At nalalay kumagat, nagsakit at di ablan. Dahil sila ay maulawan. Anyo labis lang, anyo labis lang. Nagmayasan abis lang. Anyo labis lang, anyo labis lang. Nagdatiling abis lang. Anyo labis lang, anyo labis lang. At datangay kumagat, nagsakit at di ablan. Kahit sila ay maulawan. Nagsakit at di ablan. Kahit sila nakagalawan. Ay, budots ka no. Bene, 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 bene. Oh yeah! Let's party! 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 Kuya, gusto mo ng budot sari? Kuya, tasan ka? Hindi tagaan. Kuya, tara budots. Kuya, gusto mo ng budot sari? Kuya, tasan ka? Hindi tagaan ako. Gusto mo ng budot sari? Kuya, budots. Kuya, tara budots.
Gusto mo nagbutot sa rin. Kuya, tara budots! Kuya, tara budots! Alright, ayan. So talagang nag-enjoy po yung mga bisita po natin dito sa Meraki Garden. And dapat i-request ito from Old Centro 1, San Mateo, Isabela only. O dapat only lang lang. Old Centro 1, San Mateo, Isabela only, Balse. Ayan, Bislak and half Wuli Bule. Yung mga Indians. Saan sila? Okay, so dahil po kahit sa lain, nagiti old, taga Old Centro 1, San Mateo, Isabela only. Half Bislak and half Wuli Bule.